Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, meron po kaming kalderetang kambing at balbacoa. Ayan po, sikat po yan dito sa Cebu. Tsaka meron din kaming ginamos na mayroong sili. Sa kanya wala pala kay hindi siya mahilig sa maanghang. Tsaka sa kanin ay Mais. opo, mais. Ayan po, ito pong lahat po ay cravings po ni Ma'am Juson. Siya din po pala yung nag-sponsor po nito. Kasi nag-request siya sa amin po na balbacoa daw po, tsaka ginamos, tsaka pamaris yung mais. Ito na po yung cravings mo, Ma'am. Maraming salamat po sa pag-sponsor po sa episode na ito. Maraming salamat po, ma'am. Sa mga may free po dyan, puntahan po natin si Ma'am. Yes. Tsaka don't forget to like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell dahil mabait talaga yan si Ma'am. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo. Yan. Excited na, pang. Sitin ka na. Saan Sige, tayo sa- simula? Mais ta. Masarap talaga yung mais, pamaris dito. Sakto na yan pa? Sakto na muna yan. Add na lang tayo. Wala, laki. Hinga ko ng kuhan. Living spoon. Nagsisimula po kami sa balbacoa. Yan. Yan po. Wow. Medyo mainit Mainit pa po siya. Mm. Shout out pala sa rider na bumili nito para sa amin po. Char Pogs. Charito Pugoy po, shout out. Itsang sulok po dito sa Cebu, pwedeng puntahan. Yan, lumakas na pala kuwan. Timing, umulan dito sa amin po. Sinsya na po talaga kung mayroon yung marinig na ulan. Yes po. Tuloy po yung kainan namin dito. Yan, may saging pa pala pa. Hmm. Ikaw ako ng saging. Yan, wow. Ang lambot na po nito, ma'am. Sabaw ka po? Sakto na pa. Po, ang lakas ng ulan mo. Paano to? Kain na tayo? Pasensya na po kayo mga ka-studio. Nag-run out po dito sa amin. Tsaka ang lakas kasi ng ulan, tsaka kulog. Kaya nag-stop kami. Ininit muna namin yung sabaw nito para mainit pa din pagkain namin. So tara po, kainan na po tayo. Mang, lagyan kita. Yan, sarap na po nito. Wow. Tara, kain tayo. Meron kami ditong ginamos. Yan. Kainan na po. Lambot na po. Ang sarap ng sabaw, ang lapot. Kaya pa? Grabe, ang laki ng buto. Ang lagkit pa, no?
Kain po tayo mga kastudyo. Hmm. Kain po tayo, Ma'am Juson. Maraming salamat po talaga, Ma'am. Thank you so much, ma'am. Ito na po yung cravings niyo. Man, ito mabalat, Ma'am. Sakin to, ha? Mm-mm. Wow! Yan po, oh. Ito, parang sabaw gamay. Lami yan eh. Wala taga Cebu, hindi kaya yan eh. Umiyak, ginamos. Ito, Ma'am. Mm. Ito isa sa'yo. Malaki ng buto. Nagkunig bukog. Sarap talaga ng sabaw ng kuha eh. Diba? Balbakwa. Yan, no? Ginamos. Mm. Panit mo. Mm. Hmm. Hindi kayo muna. Pilit na ba kayo sabaw? Hindi? Malagkit yung sabaw niya ba? Rice pa more, Ma'am. Mm. Ikaw, rice pa ka? Meron pa ako. Kuhaan ako. Ay, dukot ang mong mais. Napagod. Pagod. Itong mga ulam na ito kasi masarap talaga pag mais yung kanin. Mm-mm. Ano? Kagaritang kambing. Yan. Ito na lang gamitin ko. See? Ito. Yan. Ligit ng kamay ko pang. Mm. Wow. Iyo, oh. Kuha ka lang. Mm. Mm. Yan. Mahal pa ng kambing dito sa amin. Mm. Isang piraso po ganito, 116. Mm. Masarap yung timpla pa. Ang sarap.
Ang sarap talaga ng kambing, ma'am. Humaayos ang luto pa ba? Mm. Hindi siya langsi, no? Mm. Walang baho. Mm-mm. Musa. Mm. Iyan maganda. Wow. Mm. Hindi pa. Diyan kita ng mga kwan. Na yung mga kwan, ano yun? Mm. Ito sa akin. Ano siya mo? Ayoko na nito pa. May isa. Kaya ito. Mm-mm. Gustong gusto niya yung kambing. Bihira kasi kami makakain ito. Mm-mm. Yan. Ubusin mo yan, no? Tukot. Po. Ubusin ko na ito, mo. Mm. Tapusin ko na lang po to. Pagkatapos nito, mag-shoutout ako.
Ang sarap na ganito. Dinamos pa no? Ba? Lalo dito, mayroong sili, ang sarap. Naubos ko. Cheers tayo sa water. Yan. Cheers. Yan. Yun na po mga studio, ang sponsor natin for today's episode po is si Ma'am Juson. Yan po yung channel name niya. Maglalagay din po kami sa description po ng link niya po. Maraming salamat po Ma'am Juson. Maraming salamat po, ma'am. Shout out muna kami mga ka-studio. Shout out Ben and Yuri. Ay po, thank you so much Ben and Yuri for joining the Silver VIP po. Thank you so Mayroon much. din po silang mukbang po. Ang gaganda po ng mga mukbang na kasi quality po yung mga video din po nila. Check out din po natin. At si Ma'am Ana Haruna. Ito rin po, nag-avail po siya sa amin ng Silver VIP. Mayroon din po siyang channel. Thank you po. Thank you so much Ma'am Ana Haruna. Tapos, shout out din po namin yung mga nag-super chat po sa amin sa mga premiere. Shout out Yuon Family Vlogs. Ito po, mayroon din pong channel si Ma'am. Maraming salamat Ma'am. Thank you, ma'am. Princess and Lovely Mendoza. Ito din po, mayroon siyang channel. Maglalagay po kami dito ng picture po para makita nyo po sila. Tapos, si Buana Ako. Ito, Bisayang Dako din po. Nasa Japan siya ngayon. Mayroon din po siyang channel. Thank you, ma'am. Gisa Recinto. Ito din po. Mukbangir din po ito. Maraming salamat, Idol. Gisa Recinto. Thank you, sir. Ang last po ay si Rolf Anka. Siya din po isang mukbanger po. Kasama niya yung misis niya po. Opo. Please check out din po. Silang lahat po, mayroon silang channel. Thank you so much. Shout out po Susel Bacordo, Adriana Gamad, Juven Mar Manansala, Arlene Jacuza from Italy, Raquel Fernandez from La Union, Munchoy Villanueva, Princess Salimbat from Mati City, Marites Taguba from Anao, Tarlac, Rivalin Joy Suyao from Agoo, La Union, Alden Perico, Quintaro Ono from Surigao del Sur, Mers Channel from Manila, Quezon City, Grace Nuyad from Talisay City, Cebu. Hello. Danny Alujado from Binalbagan, Negros Occidental. Richmond Magadan from Balamban, Mahayag, Zamboanga del Sur. Carmi Mina. Maria Friane Templado from Davao City. Rowena Bermudo from Surigao City. Mila Basanta. Rugilin Locinario and Javin Locinario. Marilyn Alfici from Butuan City. Juvie Chararat TV. Marites Chua from Burgos, Isabela. Junlin 07 Vlogs from Taiwan. Wells Asuncion. Tambo Family from Pangasinan. Sabon Humot. NJ Cravings. Meron po siyang channel. Lens Channel. Cindy Palyado from Qatar. Midardo Canyadilla from Gindaruhan, Minglanilla, Cebu. Junaida TV, Elmiranda Adil, Charlotte Olhon from Siquijor, and Sam Vlogs 26. Yan na po lahat ng shoutout. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today po. Mayroon po kami mga tira, konti na lang po. Busog na po kami talaga. Maraming salamat po sa panunood. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye!